ano. Oo, yeah. Ayan. Dito na, oh. Ito. Oh, sandali. Today's vlog. Hindi nga ako nagsasalita sa vlog ko. Ay, sorry. Oo, ikaw naman salita ka. Dito ka, Tita Chi. You also yours. R-E-N-V? Wait. Yeah. Daming camera o. Ikaw ka paano mo sa dito? Braso? Hindi mo kasi nga yung uniform mo. Lucky. Yung armor mo pala yung armor mo. Yan. Tapos tingin ka dito pa din. Yun, no? May choreography pa. O yung sapatos ang ano. Oh my God, ang signature. Oo. Wala ko. Yorko naman ni Ren. Mama ka na Lia. Liam go. Never nung ginawa sa akin yun. The other one. The other one also? Sure? Binatok-batukan mo lang. Same. ako. Same din. Same. Naalala mo yan? Alaw. There you go. Wow, I feel so like, nice. I feel so like, wow. The next time ko, I'll meet ka na si... Ayun. Ay, ganito. Hindi siya. Hindi talaga. No, sapatos mo. Hindi No. naman nag-smudge. Hindi naman nag-smudge. Hindi na, okay. Ayan, picture na lang kayong dalawa ni